Umulan umaraw ngayon, nag-Ilocos nga kami. Hapon nga ito ng Biyernes na kung saan paalis na nga yung bagyong Egay. Syempre kahit paalis na nga yung bagyo ay umuulan nga pa rin dito sa Baguio. Ganun pa man walang makakapigil sa amin dahil plinano namin to. Charis. Yes po, plinano talaga namin to at pinag-ipunan namin to para mapasyal si Arkidandan sa may Baluarte. Kaya naman umulan nga o umaraw ay lumarga nga kami. Buti na nga lang nung oras na bumibiyahe kami ay ambon na nga lang at wala na ngang hangin. Pag nga lumagpas ka na dito sa may bandang Irisan ay ganito na nga yung daan ang madadaanan mo. Nakakaliw nga itong ilaw nila dito sa may daan kapag naiilawan. Yung tipong nervyosa nga ako lalong-lalo na nga kapag ganitong umuulan. Pero kapag ganito naman yung daan na dinadaanan mo ay mawawala nga yung nervyos mo. Syempre nga hindi lang din naman ako yung naaaliw, pati nga rin si Daddy Dandan. Hindi nga naman namin first time ito na ma-experience dahil nga na-experience din naman namin to kapag umuwi kami ng La Union. Pero dahil nga matagal na rin kaming hindi nagbabakasyon, eto ngay naaaliw pa rin kami. Siguro nga hindi nyo ma-appreciate dito sa may video, pero kapag sa personal talaga nito ang ganda. Yun nga lang nakakasilaw talaga yung mga ilaw ng mga sasakyan. At sa oras ng alas 6 ngay maliwanag pa, kaya naman hindi pa masyadong nakikita yung ilaw, pero naiilawan na rin. From Baguio nga to San Fernando, La Union muna yung biyahe namin. Sa madaling araw naman ng Sabado ay mag-i-Ilocos na nga kami. From San Fernando, La Union nga to Vigan ay 4 na oras nga, kaya naman magmamadaling araw kami na magbabiyahe. And syempre ang driver natin for 2 days travel ay si Daddy Dandan nga. And for 2 days travel nga ay hindi nga lang kaming tatlo yung mamamasyal, bagkus ay kasama namin yung mga family din ni Daddy Dandan. And syempre family na din namin. Kasi nga for the second day ay pupunta nga rin kami sa may family namin sa may Sudipan. Kaya naman buong family talaga itong travel vlog na ito. And for today's travel nga ay magpapagpag nga tayo ng stress. Ganun. Hindi naman sa sobrang stress na stress kami ha, pero di ba nakakatanggal ng stress yung pag-travel minsan? Hindi nga lang nakakatanggal pero nakakagamot na rin. Ganun. And syempre nakakabigay din ng happiness ba? Ganun. Marirecharge ka kapag nagta-travel ka. Ganun. Kaya naman mag-travel din tayo minsan kahit nasa kapitbahay lang nating lugar. So ito na nga yung madaling araw naming trip. Nandito na nga kami sa may Ilocos Sur. Itong Ilocos Sur na nga ito ay kapitbahay lang namin. Literal na kapitbahay nga namin dahil nga taga Sudipan lang naman ako. At ito yung boundary ng Ilocos Sur at La Union. From Sudipan nga to Ilocos Sur ay parang 15 minutes lang. Ganun. Iso nga ay naapo na maklanak piman nga Ilocano kasjay. So welcome to Ilocos Sur. Katanyangay nga road in tayo na agpasyaran kasjay. Katnay ibagbagada garod nga bumabada nga mahaan nga mabalinta nagaduti ube. Kaya naman dumiretso na nga kami at nandito na kami sa may bandang Narvacan. Kung saan sobrang gilid na talaga ito ng mapa. As in ito na yung pinakagilid ng mapa natin, yung daan ng Narvacan. Kaya naman nakikita mo na nga itong dagat ng Narvacan. At dahil nga katatapos lang ng bagyo itong at napakalakas nga ng alon. Dito nga banda ay hindi pa nga stable yung kanilang kuryente. At thank you Lord naman for today's video dahil nga umaraw. Pinagbigyan nga kami ni Lord kaya itong at nakagala kami na may araw. Kaya naman thank you so much Lord talaga. Ay naapo, ang ganda-ganda nga sanang bumaba at magpicture-picture dito kaso nga lang ay naapo. Nagpipigsa talaga ti alon na. At syempre nga ina-expect na namin na hindi nga kami makakaligo sa beach dahil nga malakas talaga yung alon. At eto nga ang Ilocos Sur ang isa sa naapektuhan talaga ng bagyong Egay. Pagdating nga namin dito ay nadatnan nga namin yung mga tao na kanya-kanyang naglilinis ng kanilang mga bakuran. At literal nga ang dami talagang naapektuhan ng kabuhayan dito dahil nga walang kuryente ng ilang araw. Mabuti na lang pagdating namin dito ay meron na ngang kuryente yung napuntahan namin. So nandito na nga kami sa may bridge na tourist spot dito sa may Ilocos. Ito nga yung old bridge na kung saan nga ay nasira yung gitna. Nung hindi pa nga yan nasira ay nakapag-picture din naman kami noon. Pero dahil nga kay bagyong Egay ayan nga ay nasira nga. Nakalahati nga yung bridge. At ito namang dinadaanan namin, ito nga yung pinakabago at yan na nga yung bridge na nasira. Kaya naman passable pa rin naman dito sa may Ilocos. So yun, pwede pa rin kayong mag-Ilocos dahil nga okay pa rin naman yung daan. At nandito na kami sa may pinaka first stop namin, ang Baluarte. Kaming mga adults nga ay nakapunta na nga kami dito kaya naman itong mga anak naman namin ang ipapasyal namin dito. Syempre Baluarte ito kaya naman andito yung mga animals ni Uncle Chabit. Uncle Chabit wano manong Chabit ko na dagarot dito yung Ilocos. Syempre ma-appreciate yan ng mga bata dahil
dahil nga mga animals. Lalong-lalo na talaga si Arky dahil nga ang hilig-hilig na niya sa mga animals ngayon. Nay, ay naapo, dato nga ro, dato nga ostrich, kay kaya't natin agpa-picture. Taga-welcome talaga isuna. So yun, dinaanan na rin namin yung mga camellia doon. Meron ding camel. Syempre, nandito rin yung mga alaga ni Uncle Chabit na mga tupa. Ayan, yan yung mga alaga niyang tupa, mga sheep, ganun. Dahil nga bumagyo, nagtago yung mga crocodile. Wala sila ngayon. Pero nandito naman yung mga kalahinang, pabo at hindi ko alam yung pangalan. Charis. At ito naman yung pinakabahay ng Uncle Chabit dito sa kanyang baluarte. Ay naapo, literal nga gold. At ipaparto na nga lang natin yung gala natin sa kanyang safari.